Good morning, gentlemen. Welcome to Mechanic 2001. Mayroon tayong customer MIUI. Ayan, sabay na. Ito ayaw umandar. Inulak na lang ito dito. So bago natin baklasin, siyempre mag-conduct tayo ng testing. Ayan. So gumagana. Try natin. Wala. Pakinggan natin kasi mayroong yan. Yun, tama na. Yan, ignition. Oh. So ang problema base sa narinig ay compression leak. So babaklasin natin tong front cover ito para mag-conduct tayo ng visual checking. Titingnan ko yung paano tingnan yung head gasket. May cover siya. So hanapin lang natin gamit yung yung scanner. Yung scanner natin ay yung mata natin at saka yung tenga. Kasi ito kung compression leak ay hindi to ma-detect ng scanner dahil ito ay MIUI 125. Ang nakakabit lang sa kanya is throttle position sensor. Yun lang. Walang IT, walang mass or MAF sensor. Hindi niya simple lang. Yan, nakakabit na sensor sa throttle body ay yung TPS lang, throttle position sensor, wala nang iba. Then injector, tapos sige. So ang gamit nating scanner, yung mata lang natin at saka yung tenga. Pakinggan lang natin kung saan naglilik, no? Simple lang, hindi to malala, hindi to mabigat na problema. So tatanggalin ko lang muna to, yung cover, pause ko lang muna. Ayan, wala tayong taghahawak ng camera. Baklasin lang natin. Then open natin tong upuan kasi andito yung dalawang screw bolt. Ayan, pause lang natin. Ayan, baklas na. So kita na natin yung mismong makina. Ayan. So uli, conduct tayo ng test para makita at marinig natin yung singaw. Key on, then try, pakinggan natin. Hanapin natin yung kung sa mga naka MIUI, kung marinig mo yan. Yan. So talagang compression leak, no? So wala na akong ibang pizza. Dito yon problema. Walang ibang lulusutan ng compression leak. Sa spark plug, cylinder head gasket, kung dito tayo sa barbula, sa intake valve, magbabackfire yan. Doon sa sa marinig mo yan. Pero ito continuous lang. Yan. Ayan. So wala talaga. Dito lang yon. Bunutin. Paano yung niya. Wala tayong tagahawak na So pause ko lang muna. Kasi baka maano yung spark plug cap. Ayan natin. Ayan. So inspection natin gamit yung mata natin. Medyo corrosion na yung Then try uli. Ayan. Nakita? Okay. So yan ang problema, yung spark plug. So pagka ganun nangyari, wag agad kasi yung iba sasabihin agad na ganon. Simple lang pala yung problema. So lang, tatanggalin natin, kuha tayo ng 16 mm deep socket.
balik tayo. Ito, natanggal na natin. Gamit yung deep socket. Ito na yung spark plug na nakuha natin. Ayan guys, walang spark plug. Yan. Medyo pahina na yung battery. So dito yon, ito yung spark plug. Wala talaga. Yon, tingnan natin. Focus ko lang. Kita nyo? So dito nag-i-exit yung compression. Dito. Lalabas dito. Okay. So walang ibang problema. Spark plug lang. Palitan agad ng spark plug. Tapos andar. Pag hindi kaya ng starter, dahil pahina na yung battery, gamit tayo ng kickstarter. Okay. Kuha lang muna ako ng spark plug. So ito guys, gamit tayo ng NGK. Yan. NGK yung ano ko na spark plug. Ayan. NGK. NGK baka naman. Yan. NGK baka naman. Original to ay hindi to fake ha. Ito. Tingnan nyo naman oh. Original yan. Hindi fake yan. Aha, lag na. Yan. Then bago natin ikabit guys, siyempre titingnan muna natin yung gap. No? Kahit bago, titingnan natin yung gap. Wala, malabong kamera. Yan. Tingnan yung gap. Tingnan lagi yung gap. So, para sa akin, yung gap, chichiko, walang problema, okay. Kabit na natin. Ayan. Huwag basta agad kasi sasabihin ng iba, pa-scan daw. Problema scan, hindi madidetect yan kasi mechanical ang problema. No? Simple lang, mechanical lang ang problema, hindi electrical. Yan. Try C7. Okay. Dinigpitan. Tama-tama lang ang higpit ha. Tama lang ang higpit. Pag ano nang ayan, tama lang. Then balik natin yung spark plug cap. Ayan. Then testing. Ayan. Check, start ka. Ayan. Okay. Ganun lang kadali. No? Mayroon tayong 8 minutos sa pag-troubleshoot, paghanap ng problema. So, thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel, Mechanic 2001. Na nagsasabing our troubleshooting means no trouble for you. Thank you so much. Na. Check. Final para release. Tawag na lang yung may-ari. Natapos na. Ayun. Adel? Okay, alas. Syukran.